tayo ng copper mask ni Annalyn Fernandez. Tingnan natin kung paano to i-assemble. May instruction naman to sa loob. Ito yung original daw. Napaka-safe daw nitong gamitin kasi kapag tumama yung bacteria, mamamatay dito. Ayan o, ito yung mga bacteria. Alam mo, Annalyn, nakakaputi rin to. So guys, Hindi ko kaya ito nag-vlogger na. ayan. Nagagalit po yung may-ari. Hindi to sa akin, wala pa akong pambili. Ibabalag lang natin kung paano. Ayan, ito yung itsura niya para siyang paniki. Filter. Tapos ito yung mga filter. Ilang peraso daw to? 1, 2, 3, 4. Baka hindi ma-monetize din. May background ako. 5, 6. Ito guys, 6. 7 lang. Balas 10 yan. 7, 10 pieces yan. 8, nga rin, hindi ko rin nabilang. 9. Nabawasan na ng isa, 9 lang. Kasama na to pang 10. Bali, 10 pieces dapat lahat to. Good for 1 month. No? Washable or ano po. Washable po ito. Ito yung pang 1 month lang. Siguro. Yan yung tinatawag nila. Ano ba yan? Yan yung copper. Ito na nga yung copper. Ito na nga yung copper. Kasi niram na kalenda. Tapos ito yung mga sticker niya. Ito yung mga sticker niya. May mga sticker pa siya. Bakit ang daming para araw-araw ibahin? For your own style. Hi guys! Ayan sila yung, naka-copper mask na rin siya. Ngayon sana experience niya maganda daw talaga. Pinabibili nga ako. O yan. Tapos meron pa siyang ganito. Parang ito yung kanyang adjustable strap niya. Ang dami niya pong sticker. Paano na natin siya? Sundin natin yung instruction kung paano. Teka, nakikita yung butas ng ilong. Wait lang. Nasaan yung first step daw? Wala, baka hindi ko to proceed. Miss Jane? Miss Jane? We need your Calling assistant. your attention. May kausap siya. Wait lang po kasi hindi kami marunong, baka masira namin to. Hintay lang namin yung seller namin. Siya yung assemble. Ito yung may-ari si Annalyn. Okay. Tapos ito si Bibang yan. Sige nga, i-guide ko niya. sige nga, guide mo ko. Di ba may sticker doon? Ito yung sticker niya, guys. Yan. Wait lang. Dito daw yun ilagay. Dapat saktong-sakto daw. Kailangan isi-sentro natin. Kailangan. So yung pinaka-lining ng black. Yun yung parang iaano natin. Para sa cord. So guys, kailangan na center. Center of view. Tapos, tanggalin ko na. Tapos lagay mo dito. Hindi ba yung baliktad? Ako na yan. Nakasentro ba? Kasi nakakaya sa may-ari. Baka hindi natin masentro. Tapos yung isa dito, tabingi nga akin eh. Guys, so ayan na unti-unti na siyang nabubuo. Pwede makishare din. Tapos ano yung the next? Next, this one down. You need to... Ito din? Dito siya. You need to close it tightly para wala daw pupasok na ano.
Ikaw ano yung magsalita? Kasi parang inday badida yung ano ko. Yan. Ito yung next. Kailangan gitna din, i-fold mong ganyan para yung sulat kailangan naka ano. Pabaligtaran din pala dito yon. Ito yung ginagamit din ni Heart Evangelista. O, mukha naman silang mga heart. Mga pang-artista mask. Mamaya mukhang artista na po yan mga. Ito, look. Ay, nasa na yung gamit mo? Wala pa. Tinanggal. That's the socialin mask daw. Yan, unti-unti na pong nabubuo. O, guys, so. Tapos ilagay mo. Dito yung singawan, no? Nguso. Dito sa ilalim. Sa ilalim. Tapos, ikakabit na natin yan. Nabubuo na po siya. Ito yung sa baba. Ito yung sa... Para ito yung bandang For you baba. to breathe. Yeah, for you to breathe daw. Breathe your breath. Tapos ito dito. There. You need to put first the What the, filter. no, yeah. I forget. Yan. Then you may put this under the breath. Tatawag ako ni Chef mo. Ikaw ba talaga? Ito na. Ito na po yung filter. Kailangan may filter siya dyan. Then you may put this. Napakadali lang naman pala. Ito na guys. Meron na siyang kapitan sa tenga. Yan, ito na siya guys. So, pwede na pong isuto ni Annalyn. Ito na siya. Kung gusto nyo pong lagyan ng para meron siyang brand dito, masasabing copper mask siya. Kung saan mo gustong ilagay, gusto mo bang lagyan natin, Annalyn, ng Yeah. pangalan? I want the color green. It's a money color for me. It's pang soy. Yes. Gusto niya daw ng color green. Kung gusto niya dito ilagay, anywhere you want. Yan. Ano, isa lang. Tingnan mo kay kanila Parang sa kung kanila kabilaan dito. kinakat ba. Ginugupit siguro to. Oo nga. Ito. Yan. Yan. Ito siya yung sticker. Ikakabit natin dito. Kailangan hindi baligtad yung sticker. Dito, no? Wait lang. Medyo natitansak. Kaya na ba ganyan? O tabingi siya. Meron yan. Kailangan magkatapatan sila. Magsalita ako. Ayan, matatry na natin kung nakakasosyal nga siya. Sige nga, tignan natin. Baka kahit sa mas man lang, magbuka tayo social. Ayan, nakabit na po. Magkabilaan yan. Ayan. Ganyan din po yung gamit ng boss namin. So, ipagamit na natin kay Annalyn para makita natin yung effect. Ang cost nito ay less than 500 pesos. Less than 400, 380 pesos. 380. Three, Only yeah. 380 pesos. Yan, buy Good na for kayo. 1 month use na to. Yes, for 1 month. Pwede nyo pong laban-laban yung filter niya. Yes, for 1 month lang pero siya ha. Hmm. Tapos, yun nga. Ito, pwede Copper mo siyang face i-adjust. mask. Kills 99% of germs. So, let's check. Para kayong mga wildcats dito pag sinuot nyo siya. Tapos meron din siyang pang army style. Kung gusto nyo army style. Kung wildcats. Basta create your own style. Pwede rin palang sabay-sabay ng sticker. Like this. Pwede mo rin siyang lagyan ng ganito. Sabay-sabay. Gusto niya rin lahat ng sticker ikabit. Pwede mo siyang i-cut.
Oo, sa kasi, desired size mo. Ganyan. Ayan. yan, social. Chef How's, namin. How do how's I your, look, guys? how do you feel? What I feel is, easy to breathe. Yes, Yan. then, Tsaka, comfortable. then, Yan. where's your Yan. nose? Medyo fashionista siya ang dating. Yan. Ayun, datag-tabing eh. Siguro yung tali mo is, If your nose is not pointed, you can hide it through this mask. oh, you have halak? Yeah, I have, like me today, I have halak. Oh, yeah. Okay, sige, magpaalam ka na sa ating viewers. Yan, happy 1 point, ilang viewers mo? 1.1 M viewers. Viewers, Oh. yes. I hope so. Bye-bye, guys. Bye, guys. Bye-bye, guys. I give you my heart.